mawalang awit. Pati ang puso kong dati matahimik, ngayon dumadalas ang tibok ng aking dibdib. Ang tamang oras po, 2:06 pagkahapon. Ganyan po, Domingo na naman, yaon na naman po kita giraray sa programang Tanog Bicolnon. May pakitang po. Tutungkap po siya ako. Madyan na po kamo, ibanan niyo po ako sa sarong oras na naman po pag-giromdom sa mga musikang Tanog Bicolnon. Ibanan niyo po ako, yaon po ako niyan, si Elma de Lima Gaspi. Ang makaibanan ko po mo niyan dito sa technical side, si Sir Cha Obra, at saka si Rodel Cesar. Sa transmitter man po, yaon man po naman si Engineer Lyndon Toralio, at kaibanan man po si Jimmy Juanson. Aking pagmamahal, ito'y nagniningning kislap ng talat liwanag ng buwan. Ang siyang nagsasabing pag-ibig ko'y sadyang tunay. Araw-gabi ang panaginip ko'y ikaw. Babae yung taga-Bicol, ako't Bicolana. Marayan ugali, demi pang magma. Maray makiayo, maray na amiga. Sa kong nagimatan, pagka-Bicolana. Ang sakong lakang inupuan, kakawili-wili, iti sa silangan. Ang bukan mayo, yan ang kabatay. Ang Bicolana, dahil manood sa Kagayunan. Babaeng taga-Bicol, ako't Bicolana. Maray ang ugali, demi pang magwa. Maray makiayo, maray na amiga. Sa kong nagimatan, pagka-Bicolana. Ang sakong dakang kinukuhan, kakawili-wili, iti sa silangan. Ang bukan mayo, yan ang kabatay. Ang Bicolana, dahil madaog sa Kagayunan. Ang sakong dakang kinukuhan, kakawili-wili, iti sa silangan. Ang bukan mayo, yan ang kabatay. Ang Bicolana, dahil madaog sa Kagayunan. Ayan, talagang mayong makakadaog sa Kagayunan kan mga Bicolanang arod kay Ma'am Alma Lagrimas and kay Ma'am Jenny Rombaon. Talagang mayamayong makakadaogan sa tuyang Kagayunan, pati na kay
natutulog sa tanganing balit tinalang taon. Sa sakuya, sa laog ni magkapilan ang daw. Huminale dahil ko naraman, nagkaon kung saan paliman. Galingan daw, kaya't taman akong kayo maging tunay na natutulog sa tanganing balit tinalang taon. Sa sakuya, sa laog ni magkapilang ang daw. Huminale dahil ko naaraman, nagkaon kung saan paliman. Hanggang kulay ka, madadagog ka pa rin iba. Sasabihan ko na sana'y kakudan kang kadena. Ang baliting iyan na dati mong tutunan sa balitik na may pantay na sawa. Hanggang ka, madadakot ka pa rin iba. Sasabihan ko na sana'y kakudan kang kadena. Ang baliting iyan na dati mong tutunan sa balitik na may bantay na sawa. Ayan, huwag kayong makakamali na magduman sa balitik na iyon. Kaigwa talagang pantay na sa waduman. Kaya Ma'am Jenny, Rombaon, and Pinky Contreras, lalo na si Ma'am Alma at Labimas, dahil ka mo magduman talaga sa mga balitik na ito. Kaigwa talagang pantay na sa waduman. May jam. Kung kakudan ko na muna, o yan man pala si Ronelo, Bailado, Oropesa, pagkikakudan mo na muna yung bantay na sa wana yan. Tangalin, dahil makadulat ka, dahil matuklaw ini mga kababaihan ka. Salming, pilit niyang dinadakop mga hapon kong hiling. Sa paldan niyang medyo pintit asin lusang bitin. Anong siram kang buhay kung siring ang kataning. Alagad pagliko nasa kanto kay ning jeepney. Pagsabi kong para simbag sa ko, bawal pa di. Day ako makatubod, day pwedeng magbaba sa kurso nada kong tango. Bawal dyan, na baka matikitan ang driver na nagkakayo. Erakman, pero kami na nagbabayad, iyong nasasakitan, imbis na maparanila, lumapaparayo sa samong patutunan. Raot ang aldaw ko, mapaklay papalan, alanganin ang distansya, mainit ang saldang, kaya lugod na isip kong maray pang mag-enjoy. Dumaan na lang ako sa BDS sa Lagunoy, kaya pinara ko, inot na bus na nag-agi.
Imbes na magpreno, lalong nagkaskas pa ini. Bawal papalandigdi, bawal palandigdi. Anong nangyayari? Bawal dyan, baka matikitan ang driver na nagkakayo. Erakman, pero kami na nagbabayad, iyong nasasakitan. Imbis na maparani, lalong mapaparayo, kasamong patudumanan. Kami naghahakot sa mga nanunungdan, may paglaong pa daw na ini marisolveran. Bahalan na kamo, katrabaho nindo yan, basta hanap yung servisyo, konbinyente, ipulido, galing ng gabos, makinabang. Ayan, bawal dyan, Miss Merly Jacob Villamayor. Dahil nga ni ka magparapar kung saan sa ka. Igwaman talagang nakadesignar na kung saan na dapat magpunduan sa runglunadan na duman kita mababa. Bawal dyan. Kadakol kan bawal. Ano ma'am Alma Lagunas and Merly Jacob Villamayor. Kumusta man po? Binabati ko si Gabos na mga nagpa-kumpilyon yan dyan sa Our Lady of Fatima. Today is the first day of Our Lady of Fatima. Binabati ko po si Gabos na nagpabunyag kasi nagpakumpirma sa pag-ako nindakan ilog na sakramento sa kaampantunong sakramento sa saindang mga buhay. Ako nasa langit na, nasa gloria, magaya-gaya, ngayong kaba. Sabi mo, hello, namunan ako, at tumatama ko, ang boses ng Pino. Ipinaburgulyo ko sa sadiri, sa puso ko, ang gayon mo. Nahiling tagala, ako mayroong duda, nasa puso, ikanasa na, mayroon ng iba. Bicolana, puro kaada, sindana aarak, sa gayon mong dala. Ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, ang maray na. Nahiling tagala, ako mayroong duda, nasa puso, ikanasa na, ngayon ang iba. Bicolana, puro kaada, sindana aarak, sa gayon mong dala. Ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, ang maray na. Kaya ako Ayan, pati ako naugmataan mga taga-Antipolo all sa panginginog po ni Kapitan Barsinal, naghihinanyog sindaman yan. PPB, Rogelio Barsinal, nagdi-meetingan sa indang mga lokon ngunyan, ugmang-ugma kami na naghihinanyog kamo sa programang Kanog
PN DCKI Iriga City. Daing iba sa Ayan, para sa imo. PB Rogelio Barcinal Can, ang tipon po kaibanan na sa iyang mga lupon na nagmimiriting mo niyan. Ano kaya ang pinag-uulayan niya? lugar, dirungkot, iba di sa kapigulan, sa mga sa ibang lugar, sa isip ko, ikasa na, hindi ka naipitan, nailing ang kagayunan, tugalikan, ikulanan, sa kung nagustuhan. Lalo na sa ibang lugar, sa isip ko, ikasa na, sa isip ko, nailang ka, kita maniligawan. Sa puso ko, ikaw hanggang sa buong kaugmaan. Halilang minamahal ko, na kita magkakibahan. Isa lugar sa Ayan, maugmas si Ma'am Alma. Ang ganda daw ng kilay ko sa kadakulan kan mahiling sa kun. Talaga si Ma'am Alma. Kilay ko pa ang nahiling. And salamat man po kay Gina Cabarles na mga naghihinan yung man yan, dito sa tuyang programa. Sa mga kabarlis dyan, madyan ako sa dyan. Congratulations sa tuyang pinagtubong sa kumpilon yan. Sorry, dahil ako nakadyan sa kaswa. magkakalungot ang boses mo. Kainaya makakanta mga pangharana. Isa pa
Tina Cabarles at Jan K. Nelly, aram ko nagkakarakaran ka mo rin dyan. Kung ano nga ni, pakunti ako makadyan, padarahan na lang digdi sa estasyon. Mo, aapresya ron may marayan, lalo mayo pa kaming merienda rin. Ayan, Cristel Trinidad Lapos, Lagatik, Cavite City. Kakantahan ka ni Lolo. Kumusta kayo dyan? Tatagalogin ko para makaintindi ka. Ang programang ito ay programa ng yung mga kanta, mga pagkaugalian o kultura kan bilog na Bicolnon. Naintindihan mo na Cristel Trinidad at Cavite City. Pero salamat sa paghinanyog mo. Para man sa imo Noy Serillo, kansyon ni Colnon. Aram ko, marahayon ka maray magkansyon, majuwit kita pag may programa kita. Maabot sa buhay ko mga oras na pangatugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo. Pagkamuot, napigtat ako mo. Maski sa akin ako magpasiring sa kong mahal. Ikahagat kumanpili sa mahal na Diyos. Nalagay mo man ako pasakitan. Pagkuhan na ang tunay kong pagkamuot mo. Pwede man sana na itago ko ba mag-ilusyon sa iba o kaya iwan ka na. Natadai maintindihan ang buhay kong ini. Ikapirmi ang pikahanap ko. Tuparin pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangatugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo. Pagkamuot, napigtat ako mo. Maski sa akin ako magpasiring sa kong mahal. Ikahagat kumanpili sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan. Pagkuhan na ang tunay kong pagkamuot mo. Pwede man sana na itago ko ba mag-ilusyon sa ibang o kaya iwan ka na. Natadai maintindihan ang buhay kong ini. Ikapirmi ang pikahanap ko. Ano ba
Ninoy Cirillo, nakita mo na, nahiling mo na ba kung anong pinaghahanap mo sa imong pagkamo? Para man kay Rodel Buena Obra, kumusta ka dyan? Ikaw, mari nga ni si Rodel, tanahanap niya sa iyang pagkamuot at igwa na nga nining panibagong pagkamuot sa bagong ano lang abot-abot niya, bagong pangakit na agong niya. Igwa ng bagong pagkamuot, igwa na naman junior si Rodel Buena Obra. And sa'yo, Loisen Christopher, where are you now? Hope you arrive already and see you soon. Kang pagmawag ko, kang labi-labing Sabi ni Noy Noy, sige, nagwa-watch ako kaining programa mo. Magayonon ang kansyon na Bicol noon. Good afternoon. Pero bakit good afternoon? Sana marahay na hapon. Kabicol nga ni ini, although nadidipisilan ako kan Bicol naga. I am doing my best. Ay, ginigib ko ang sakong sadir. Pag magkaroon talaga ng Bicol naga. sana buhay ko maganan. Matitios ng puso ang siring na kamugtakan. Puro sakit kamunduan, mas marami pang maganan. Ang siring na kamugtakan, sinimporta na mag-istar. Masasayang mansanan, paglingaw-lingawan. Dahil ako minasiring, tabagugman akong angay. Bulikan sa kuya kamutakan, ay namutan ko sa ibang agaw. Ining sakit ko, mamatian mo man. Matitios dahil puso ang siring na kamugtakan. Puro sakit kamunduan, mas maray pang magadan. Ang siring na kamugtakan, sinimporta na mag-istar. Kung masasayang mansanan, paglingaw-lingawan. Dahil ako minasiring, tabagugman akong angay. Bulikan sa kuyang kamugtakan, ay namutan ko sa ibang aldaw. Ining sakit ko, mamatian mo man. Ayan, sana dahil kumamatian ang sakit na yan. Anipisil ka ka makamati kaning sakit. Tumaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangatugan. Salamat man po sa paghinanyog ni Sir Noel C. Paddy of Bato. Ang Para sa imo po ini Noel, iyo pagkamuot na pagtatapusin mo. ini kaya si Noel C. Paddy taga subaybay man dun sa tuyang mga programa digdi sa RPN DCKI. Sa kong mahal, bigahagat kumangpili sa mahal na Diyos. Nalagay mo man ako, pasakitan. Ako ang tunay kong pagkamuotsin mo. Pwede man tana na itago ko pa, mag-ilusyon sa tipan ko, kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang bighahanap ko. Tumaring pa kaya
maabot sa buhay ko. Mga oras na pangatugan ko, namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo. Pagkamuot na pagtatapusin mo, maski sa akin ako magpasiring sa pumahal. Ikabagat ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako masakitan, ako ang tunay kong pagkamuotsin mo. Pwede man tanda na itago ko pa, mag-ilusyon sa ibang kaya hindi maintindihan ang buhay kong ini. Ikapin ang bighahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ko sa iyong mapansin? Kailan ka sa buhay ko, di ka na talaga naging iba sa puso ko. Kung pwede man sana na itago ko pa, mag-ilusyon sa ibang o kaya iwan ka na. Nakadai maintindihan ang buhay kong ini. Ikapirmi ang paghahanap ko. Ikapirmi ang paghahanap ko. Oh, ayan, talaga mahahanap mo talaga ako pag hinanap. Pero pag dahil man talaga hinanap, ano man tama po, mo, hanapon mo talaga ako. You have to look for me. Where are you now, Lois and Christopher? I'm waiting for you. If you really, kung talagang sa bagay, Englishin natin. Because you cannot understand what I am talking about. Oh, isa siyang English mo. Ang buhay ko simulo, pananing pusong nagtitios, burak na sangkap ng hamon. Ang buhay ko Hindi talaga mga kaibahan ko, hindi sinasabi ko na. Puso ko yung nalilimugan. Ayan, di sinalak niya. Sige, gusto niya umiyak. Sige lang. pusong Ayan, Lori Cornelio Ilias, ano nila ako dito, inaalas ganun na ako. Puso ko nalilimugan. ang maliwanag sa diklom ng kaban. Pero ba kung maliklog talagang maliwanag na maliwanag. Kaya, please lang, Lois and Christopher, where are you now? Maritaning kapungawan, kunday kang pagkahiran na kumukabayan. Puso kong simong binihan, magpapatimasan.
hanggang maliwanag sa likod ng kabanggihan. Puso kong nalilibong ang lahat tanin kapungawan. Kung dahil kang pagkahirap na kumupabayaan, puso kong simong binihat, magpapatiwasan. Puso kong simong binihat, magpapatiwasan. Yes, Lois and Christopher, you are the one who conquer my heart. So please don't neglect my love for you. Sa mga namumuot dyan, huwag nyo namang inineglect. Pagka mo namuot, panindugan-nindo ka. Makulog man talaga sa buot kapag nineneglect ninyo o binabayaan. Lalo mabayaan, please. Nararamdaman, liliyan pagkahirap, pusong nasasakitan. Linamos mo ako, nilabing kalikuman, nakapara sana kayo, buhay ko sa ginawan. Di ko na gustong marunduman o sa kuyang namumutan. Huli ako tamapait mo na, simunang inigawan. Ang sumpa mo sana sa ko, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, ligtas sa kinarang. Di ko na gusto marunduman o sa kuyang namumutan. Huli ako tamapait mo na, simunang lilingawan. Ang sumpa mo sana sa ko, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, ligtas sa Saan namumutan ka na, kahit minsan sa'y dahil maligaw ka, sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, tapos kang sinungiran duman. Saan daw sa bangkit, ang pusang matutulog, sa inaglalay, idulot mo sa Diyos. Maning
nabanggit antes sa matulog sa rumiyagagay idulot mo sa Diyos aning matiwasay ang sakong pagkamo tapos matuwala babayaan ka. Nagtitios ang puso ko, nagtatamis, ulisin, karsiladong pagkamot na dagngan ko. Luhay-luhay ang kaya ang pag-api sa buhay mo. Aldaw ang pagkamot kapusin mo. Magayo simong pasakitan na magtios sa kinaban ang pa'y masalo sa buhay ko laang sa kulong ang ibulong sa kunan. Magayon simong pasakitan na magtios sa kinaban anong pa'y masalo sa buhay ko agam sa kulong ang ibulong sa kunena.
born. Ay ini si Susan duman po ini sa Germany o hindi ko maaraman kung yaon na siya sa kung nasa Spain. Pero ini si Susan ilo tinagaw para subaybay dito sa programa kan RPN. Dai ko aram ini para si tugang ko. Dai ko kaya araw ka apelyido kan sa iyang agom. So, Susan, kumusta ka dyan? And extend my regards kay Pons. Kada ko na pa kayo, talaga digdi. Magulo kasi. Talagang, salamat man po kay Maricel Caspi, kay Menya Riagas, mga ma'am, kumusta po ka mo dyan? Salamat sa paginandog niyo sa programa kay ng RPN DCKI. Pati makili sa Baita, kumusta kayo dyan, Lisa? Salamat sa mga paginandog niyo. At saka si Lilibet Pina, ayang sa kuyang kaibigan sa Saudi Arabia. Kumusta ka na dyan, Lilibet? Yan, Lilibet, si love mo. Pero di ko man nakakaiba ng digdi, pero ay, kasakuha ka. Araw mo na tamay mga rulayan kita. Pero kay Lisa, sabi ni Lisa, kagawan, batiin mo man namin, batiin mo, ano ba to? Kagawan, batiin mo naman po kaming mga BSW ng San Isidro. Ayan, sa gabos ng mga health volunteers ng San Isidro Area City, Barangay San Isidro, pati ng Sendang PB, na si PB ay dahil kubabation nyo, nambot ako sa iyan yan. Pero sa mga BSW, pati sa mga ano nindo, maraming salamat sa kumusta sa inyo tapos dyan. Mga pamista kami, pista bagangunyan dyan sa Indo. Our Lady of Fatima Feast Day, ngunyan po ay praksi cerebra kan buong San Agustin, pati na itong mga karatig na barangay. Pero, kumusta ko man kay Gary, PB Gary Merino? Ay, baka na ko yan, nagsusubalan ako. PB ha, maduman ako sa inyo sa mga dyan. Ay, good morning pala duman kay Lilibet Pena. Lilibet, kumusta dyan? Sana, hayaan mo na siya, huwag mo nang intindihin. Maribo yan sa yan. Pero puso mo kayan mariribungan. Dahil ka na mag-arip sa ko. Nariribungan mo ng marayan sa kuyang isip at sa kuyang puso. Arasa ka sa sikong binayan, marhay ka na mahara sa kinaka. Ay, dahil ko para sa kinakanta, maurugma pa kita. Kaya lang, mayo man na problema dahil nasusod. Kaya, ang raot sa buod, dahil mapapatamin. Bayaan mo siya. Pinapabayaan marasa ka, Panginoon nahirapan, malay ka na Ang kansun kong ini naglasendo kan oras na alas 3 na rin hapon. Naglasendo kan Lucena Electrical Supply ni Mrs. Monica Perique of Limassol Cyprus, ni Mrs. Connie Piñaflor LTO Chief Irigas City. Sa pamamagitan mo po ng kansun na ini, luway-luway na po kitang mapaarang. Tan oras talaga, oras na. Hindi ito may babalikan oras na yan. So, ang saguya kong nakaiba ng ngunyan digdi sa technical side, si Sir Chabuena Obran, si Sir Rodel andyan sa information, CSR, at duman po sa transmitter, yaon man po duman si Engineer Lyndon Toralio at saka si Jimmy Guanson. Liwat po sa inyo na kaibanan ngunyan, mayo pong iba, si Manay Elma de Lima, Gaspi na nariribungan. Diyos maray na kapon po ang ginanay sa inyo at saka mapasendo man doon, mapasatugabos ang bendisyon kan sa kuyang mahal na Diyos. di ka man tinuyo na mabuksan. Ayan na Lisa, binati ko na si mga BSW kan San Isidro. Nagtangis pa ating puso, biglay ka na agad, nalingawan ako. Sagot na pala kay Maricel Gaspi, mga humabol pa. Nagpaaraw na ako, puro ka mo habol. Eh, Susan, kumusta dyan ha? Kumusta? Iginulit ko pa dyan sa dahan mo, maybe this time ako ikaw pa man
mauna ikaw. Lang sa isip ko ang sinasabi, maybe this time kailangan malilingawan ang ngalan kong pasilman ng daan. Iginulit ko pa dyan sa daan mo, maybe this time ako pa man. Ikaw pa man noon ako gusto, sama nagpagod sa di puso ko ikaw. Ikaw man ganay, itananggan sa habang buhay. Maybe this time, kailangan malilingawan ang ngalan kong pasilman ng daan. Iginulit ko pa dyan sa daan mo, maybe this time, maybe this time, maybe this Ang pinaka-enot sa ringkunada. Puon kay to sa Godbunian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. si Miss Love at tayo po ay naatasan na umupo na sa kanyang palatuntunan ngayong hapon. Tayo po ay magkakadaupang palad hanggang 3 o'clock p.m. sa pagkatutuging aming inanda para sa inyo. Ito po ang The Sanderson Show.
minutes after 3 in the afternoon. And here's my first song from Bill Anderson, entitled This is a Love Song. Sometimes I catch myself staring at you while you're lying fast asleep. I memorize the moment and lock it away in my heart somewhere where it'll keep. Sometimes I still tremble when you brush against my skin, or your hand reaches out to touch my face. I've never known anyone like you before, and I know I'll never see the likes of you again. No one in this world could ever take your place. And in case you don't know, this is a love song. And it comes from the heart of someone who loves you so. I don't always show it, so this is your love song. You are loved. I just wanted you to know. And in the quiet times, when you talk to me, I hang on every word that you say. You might not always see my love, but it's always there. You still take my breath away. And in case you don't know, this is a love song. And it comes from the heart of someone who loves you so. I don't always show it, so this is your love song. You are loved. I just wanted you to know. All my life was a baby. What's plain, pure, and quiet? Till you move with your pen, changing moods now and then, till the balance was right. Then you added some music. Every note was in place. Anybody could see all the changes in me by the look on my face. You decorated my life, created a world
reason in an unfinished song. There was no harmony, life meant nothing to me until you came along. And you brought out the colors. What a gentle surprise. Now I'm able to see all the things life can be, shining soft in your eyes. And you decorated my life, created a world where dreams are apart. And you decorated my life by painting your love all over my heart. You decorated my life. Outside the rain begins, and it may never end. So cry no more on the shore will take us out to sea forevermore, forevermore. Close your eyes on me, and you can be with me. Lead the way through the caves of ours, long forgotten now. We're all alone, we're all alone. Close the window of the
from Bo's Cage, we're all alone. Hi and hello and happy listening to all our friends out there at Nicoville Subdivision. Hi to Cortez family. Thank you for listening in. And of course, get well soon, Ma'am Lau. Dami daw ubo at sipon ang inyong host. And so, tayo muna ang magkakasama-sama ngayong hapon. And syempre pa, paabutan din natin ng magandang hapon and happy listening sa lahat ng mga nakatuto ngayon sa RPN Radyo Ronda Iriga. Coming up next is from America. Yes, from America. Song entitled Inspector Mills. Inspector Mills, I'd like to tell you about a good life song. At a party just the other night, Beverly Hills. Inspector Mills, I hope you find her and it don't take long. Watch my feelings for you growing strong. You know more of you. Inspector Mills, I can't intend to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I'd taken my time, she'd be standing here still. Inspector Mills. I recall once in my life I felt this really cool, but I let it go, close the door, walk away. Inspector Mills, I can't attempt to show the hurt in me, just how much I need your company. Search the valleys and the hills. You gotta find her, Mr. Mills. I can't attempt to point you in her direction. I was blinded by the look in her eyes. If I had taken my time, she'd be sitting here still. Inspector Mills. Someday soon, I might be left alone. Inspector Mills, I guess you've taken quite a look of me. Inside of the world, an old girl crowd, she's gone for good. Inspector Mills, isn't it crying for a fool like me? Try to use your time, 'cause I wanna see. You just sent me the bill, Inspector Mills.
blinded by the look in her eyes. If I had just followed through, then I wouldn't be calling you. I need, baby, I need your love right now. And I want, baby, I want to show you how. Come on, you know that we've waited long enough, and now it's time to be loving. Just I try to be all I want you to. It's hard, but baby, it's worth it all for you. And it hurts, making me wait for you this way. I can't go on, so come on and take my love. They come true, the feelings I've been dreaming of. Take me now, you can trust in me, I'm not living the land. I know we haven't known each other long, but still, something so right just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live there for the day you live as one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. Become true the feelings I've been dreaming of. Take me now. You can trust in me, I love you, baby. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring when I'm gone? And when I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spend a moment in the past when I'm gone. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you
even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you back to me. When I'm gone, I'll be thinking about you constantly, 'cause you're locked inside my memory from now on. And I know that we said we needed time apart, but your love keeps pulling at my heart, pulling strong. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new, just for a moment be close to you, pretend that I'm still holding you, and even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chased our fantasies, love will bring you back to me. Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new, just for a moment be close to you, pretend that I'm still holding you, and even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chased our fantasies, love will bring you back to me. Sometimes I wanna run to you like lovers. Meron po tayong 32 minutes after 3 o'clock in the afternoon. And you're listening to the Sanderson Show. Minus Miss Love kasi merong konting sipon. Kaya tayo muna po ang magkakasama-sama ngayon. Once I loved through the seaside, and I took it rough when I hit the ground. But you went your way, and I went wild. Girl, you'd understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts. I never wish a lonely heart on you. It's not
can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, if I stand all alone, will the shadow hide the color of my heart? For the tears black, for the night's fears, the stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. I don't wanna talk about it, how you broke me so hard. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? My heart. My Sometimes I wonder I'll ever make it through this world without having you. I just wouldn't have a clue.
Sometimes it seems like this world's closing in on me. And there's no way of breaking free. And then I see you reach for me. Sometimes I wanna give up, I wanna give it, I wanna quit the fight. And then I see it, baby, and everything's alright. Everything's alright. When I see you smile, I can face the world. You know I can do anything. When I see you smile, see you realize, see you shine right through the rain. When I see you smile, baby, when I see you smile at me. Baby, there's nothing in this world that could ever do what a touch of your hand can do. It's like nothing that I ever knew. Hey, and when the rain is falling, I can feel it as you hear with me. I wanna at you, baby. It's all I'll ever need. It's all I'll ever need. When I see you smile, I can face the world. You know I can do anything. When I see you smile, I see a ray of light. I see you shine right through the rain. When I see you smile, baby, when I see you smile at me, sometimes I wanna give up. I wanna give in. I wanna quit the fight. Then I wanna look at you, baby, and everything's alright. Hey, everything's when I see you smile, I can face the world. You know I can do anything. When I see you smile, I see a ray of light. I see shine right through the rain. Yeah. When I see you smile, yeah, I can face the world. You know I can do anything. When I see you smile, oh yeah. Baby, when I see you smile, smile at me. Look into my eyes, you see what you mean to me. Such a heart, such a soul. Find me that you search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. No, it's true. Everything I do it for you.
Only 10 minutes before 4 o'clock p.m. Everything I do it for you from Brian Adam and Rod Stewart. Here we go again, hurting each other for no reason, wondering why we keep repeating the same mistake. Seems the more we give, the more we're disillusioned. Baby, what is it we're doing? Are we so scared of give and take? Why do we always hurt the ones we love? Why? Just when it seems we finally made the breakthrough, why can't we fly between the eagle and the dove? Why do we always hurt the ones we love? Sometimes it seems like the silence is between us, cut deeper than the meanest words, feel colder than the night. Every time I feel as though I'm finally gonna leave, seems as though I just can't breathe, girl, without you in my life. Whoa. Why do we always hurt the ones we love? Why? Just when it seems we finally made the breakthrough, why can't we fly between the eagle
nagpaloon. Kadaran mo ra ko si Marco kuha. Kuning tabang nga ang sigarilyo ta sa tuwa ko sa bulan. Ako nagpaloon. Naanan. Di mo na agyan sa tingin mo na ako sa trabaho. Ano ko yung nagpapaloon? Nakatalikod ako. Bakit ako sigarilyo? Can't say I don't love you. Still I can't pretend. And my heart is torn just Alam ko si Win. Still araw kapaan. If it's easier said than done, then someone tell me why. Though I try, I can't find the words to say goodbye. I could tell her that I'm sorry and hope she'll understand. She will have to do with someone else all that we had. I'd rather her hear the truth than hurt her with a lie. So I try, but I can't find the words to say goodbye. I know I have to go. There's no other way. But goodbye is not what I can bring myself to say. If I told her, see you later, then I might be wrong. 'Cause this voice inside is driving me to find where I belong. And I know I must leave her now, but every time I try, don't know why, but I can't find the words to say goodbye. Don't know why, I can't find the words to say Don't come easy to me. How can I find a way to make you see? Words don't come easy. Words Well, it's time to say bye-bye now. to And me. this is my last word. Title, words don't come easy. Alam na po tayo sa ating panatutunan sa pangalan ng ating regular host, yung Islam. Nakatuwang natin sa transmitter side, change auto. Information, Rodel Rizal sa studio and transmitter side, Tony Saison. On the technical side, Marco Pina. Thank you so much for listening. Till next Sunday, sa pagbabalik ng inyong regular host in Islam, ano po ang inyong nakasama ngayong hapon.
sa ringkunada. Puon kayto sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tapos mamang ginari ka muna tagtabay digin sa RPN Radyo Ronda Iriga. Ang mogmang kay Riba, miyembro kami sa KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras niya doon yan, 1 minuto na magalis ang alas 4 ng pagka hapon. Ang oras na ito sa inyo kan Lucena Electrical Supply, makukuhaan sa indang yatyandahan dyan sa sentro ng siyudad ng Iriga. Gamit sila din pwesto dyan sa San Francisco, Iriga City, harang lang po yan sa Barangay Hall. Pinagmamanaharian ni Engineer Menilay Lucena, Siriman, ang oras na niya sa inyo ni Madam Monica Perique kan Limassol, Cyprus, Siriman ni Madam Connie Peñaflor kan LTO Iriga. Ay, kunyang! Ay, pumundok. Ay, nanaman pipiso kayo. At amatag kabaga ko, alay tumanak ilana. Isay na lalayan ha. Alam mo sa akong kayan. Naparawan na yan. Adyo. Ano ba tinatago mo ang radyo? Ay, madumada ko si Balino. Yes, na kaya. Purong yes na sa radyo ko. Madyan. Yes, na kaya. Ay, gusto mong labas sa akong takang balde. Ay, pambihira. Bueno, napagabot sabi na mapuroon nakitakan sa tuyang kaile. Lagad, nakimayrak man sabi ining kapitanin daw, ang manakop na magbalibok, iyo ang mabaya kan sound system. Research ha. Survival. Yes, sarap. Ating, may na magbaili na kita. Cha-cha-cha. Radyo Ronda, masaya. Okay, sarap mag-dancing. Kung nobya mo ang makapartner, lalo na kung kayo ay loving. Yes, good afternoon. Hindi Kumusta sa tuyang mga kababayan? tuloy Hapon na naman, numero ang Domingo, piping. alas 4 sundong alas 6 ng pagkabanggi. Mabango Dewat mairiban kita sa logan programa. Pakusog-kusugan ng tabihan sa inyong mga radyo. Pantang ready na kami para sa satuyang pabaili sa radyo. Ini po ang ballroom fiesta sa Radyo Ronda. Ano man sa inyong pinagigibungan yan, kami po minakatok sa inyong mga pintuan. Alaning liwat mag-imbitar. Kasarapang presentasyon kan sa inyong programa kada Domingo. Ang mga musika, parada nin mga musika poon ka subagong pagkaan ka sundungon yan. Sosyal ang dating Araman sa mga Mr. and Mrs. nakapiling Alam niya muna ayaw ka mo sa mararay na kamugtakan. Mister Mayong problema sa buhay. ng aliwan sa mga bigo ng kanilang Dadarami sa inyo ang mga sunatan. tao mayaman. Pampakisik-isikan sa inyong mga lawas. Sir ka na lang Siriman sa mga nagmumundo pampagana. Kananin mabuhay liwatan sa inyong pag-asa. No? Basta digdi sa Radyo Ronda, ini po ang istasyon kan maugmang kay Riba.
maging masaya. Walang problema. Maliban na lang sa pera. Yan talaga ang Mayo Kaligaya. Uy, happy hapon and advance Merry Christmas. Pirang turog na lang ha. Malapit na po ang anniversary mo na. Kan Radyo Rondaan kay na tinuting istasyon sa Rinconada. Asin pinakaharayo ang naabot na istasyon ng DCKA. Yan. 72 days. 7 hours 54 seconds before Christmas time. Yan. Yung mga puro countdown mali. Uy, tama yan. Puro countdown kita. Para si mga ninong makapagtipon-tipon at yung mo dito sa ng oras. Pagkatapos may kakasalon pa, ano? Tapos yan ririgaluhan. Tapos si mga inaanak mo, mabisa-bisa na. Tapos, yan. Pagka daikanin pang regalo, inda sana kung tingkugon ka ba. Argan ko niya ng mga kakyan, pag di mo binurubod-budan, ha? Talagang niya mo nga sininong kakoripo. Pero, di ka mo kayan mga akya. Daan pagbisa, pagtaunin galang sa mga magurang bako yan na may kabayaran, ha? Kusa nito po yan na itatao bilang respeto. Pero ang respeto da, dahil mampigahagat. Kusang tinatao. Kapag ko man yan gastasan ng agado. Uy, kumusta ang mga yaon sa downtown area? Malumlum na tamang-tama sa pagkamasaraod. Para sa agat na ma-ireskwela na naman ang sa mga chikiting gubat. Aga, trabaho. Pero digit sa radyo, mayong Lunes, mayong Sabado, mayong bagyo, mayong kalamidad na tayo magtrabaho. Pero may kaming trabaho para maserbihan ang publiko. Mapaugmaan sa to yung mga parantabay. Kaya madyan na po kamo. Magururog makita maski may mga problema. Magnirit-nirit lang kita mawawala na. Lalo na kung mag-chat-chat kita. Ano? Kumusta ang Rinconada area sa 7 na Banuaan o sa da syudad? Tigil sa syudad, 36 na barangay. Sa probinsya, 45 Banuaan. Tama? Kasala. Yan. Iyo po yan, ha? Siyempre pa sa luwas kan Camarines Sur, kinabati naman, lalo na po dyan sa Burias Island, dyan sa Libot Kamalig Albay, dyan sa Ginayangan Quezon, yan ang mga inaabot yan sa doyang signal. Ano? At dyan na po kamo, ini po ang ballroom fiesta. Kaiban si Karondang Cha, Charlie Buenabranco lamang. O yan, sa doyang pambungad na musika para sa mga Bicolano duman sa abroad. Siyempre sa mga Bicolano man yan, di sa Kabicolan, siyempre. Ating, may na magbaili na kita. Cha-cha-cha. Murak ni sa mong banwa, magkayunod, nagtaraga. Tapos kami si mong binahanga, kaugmahan, madiling ka. Ikaan murak ni sa mong banwa, mabuudon, napigkulana. Tapos kami nagmamakot si mong ikas sa mong makapareha.
Sa gayon mo kami minahanga, sa lawas mo tunay kang prinsesa, sa puso mi ka na talaga, pili mo na maging reyna. Ika ang burak ni sa mong banwa, magkayunon na daraga, tapos kami si minahanga, kaugmahan, mahiling ka. Sa gayon mo kami minahanga, sa lawas mo tunay kang prinsesa, sa puso mi ika na talaga, pili mo na maging reyna. Ika ang burak ni sa mong banwa, magkayunon na daraga, tapos kami si minahanga, kaugmahan, mahiling ka. May gusto ka sa kuya, magharani ka uya, nanganing maaraman ko, kung ano ang muya mo, na ika na magduwa-duwa, ipaarang ang namatean. May gusto ka sa kuya, sabihon mo na tulos, ibaad na magustuhan, sa imong panambitan, talagang matapat ka, nakamanta dali pag-ako. Pagka mo sa kong pighahalat, na makamtan ko na manunod. May gusto ka sa kuya, sabihon mo na tulos, ibaad na magustuhan, sa imong panambitan, kung talagang matapat ka, nataman ka dahil pag-ako. Pagka mo sa kong pighahalat, na makamtan ko na manunod. May gusto ka sa kuya, magharani ka uya, nanganing maaraman ko, kung ano ang muya mo, na ika na magduwa-duwa, ipaarang ang namatean. Pili, pagkakamoning pili, pili, masira man ako ang pili. Pili, pagkakamoning pili, pili, sigurado kang mawiwili. Madyara digdig, pagkakamoning pili, pili, sa Bicol paborito ini.
Kuya nindong mapasalubong, yaw ng pili na masiramo. Kuya nindong mapasalubong, yaw ng piling manatutong sa indong mga mabong bakasyon. Dahil maglingaw hindi, galing pamilya magpahon. Kung kamo mapasya sa Bicol, magluto ng gulay na natong, sabawan manindo ng gata, dagdagan ng tiit na lagat. Bicol Express ang bantog na kakanon, ikahanap ng mga Bicolon. Maharap, mainit sa lalagon, kung kaya kami mauragon. Bicol Express ang bantog na kakanon, ikahanap ng mga Bicolon. Maharap, mainit sa lalagon, kung kaya kami mauragon. Kung kamo mapasya sa Bicol, magluto ng gulay na natong, sabawan manindo ng gata, dagdagan ng tiit na lagat.
Yan, 37 minutos na magalis ang alas 4 ng pagkahapon. Talagang yan ang mga sunadang nagpupurpundo. Yan talaga po, ali-ali po kaya yan sa kuyang baol. Kaya medyo naghahangos-hangos pa. Kaya pasensya ka mo ta. Iyo talaga yan ha. Pagka-producer ka na halis sa baol, pinag-revive ang sa kuyang mga files. Kaya pasensya na ka mo. Bako ang radyo may diferensya din do ha. An sa kuyang tugtog. Iyo. Kumusta pala ki Tata Pio Aguilar and family, saka si Munding Aniling, and si naman ki JB Tabs Web Cafe, ki Madam Salve Tabarangao Parado, ki Madam Kunching Molina, maray na hapon, kumusta po Madam? And siyempre pa ki Manoy Norma, dyan sa Highway 1 sa pating yan kan Santa Elena. Manay Norma Remedio. Yan. And siyempre pa kipading Rocky. Kumusta pa ding Rocky ang Rabas? Gano natalang kakasubago ha. Kaya pinagal mo sa nangay ako, Rocky. Yan pa di kaya. May schedule nga ni, dapat tama sa schedule. Araw ko yan, salpi. Okay, kumusta man kuyan, Ronilo na perming ang panrada sarong latang corn beef. Ay napon man kimanay ising. And sa Cortez family, Irene Calyada Cortez. Maray na hapon. Ki Madam Nilda Placides, Candidina Pastora Batu. Kay Mr. and Mrs. Charlie Alfilor. Maray na hapon ki Madam Cathy Lee. Kay Dominic, kay Sir Totoy Lee. Maray na pagkahapon. Hindi daw na mga magurang ni Cathy na kuyan ko na ni na personal ko na. Totoo pala na unmonitor ninda nakabitin dyan permi sa kanto. Kan sa indang harong ta. Ngaya pagka nagpo-programa na ngayaan RPN, isasaksak sa na ngaya RPN agad. Ito talaga yan mga uso mo niyan mga tuga. Dahil ng birik-birik pa, pagkasaksak talaga, RPN Radyo Ronda na. Yan talagang number 1 na pinagpapasalamatan. Kaya po, si mga iguanin monitor, buktakan na po nindo yan in blue. Ganing pagkaaga, isaksak nindo, iyaon ang RPN. Pagka medyo nagkakaedad na bagaan mga tao, nauyam na magpara birik-birik ko na no ano. Kaya permi ng saksak bunot, minaluwas na sa nandigla. Parang ngirit-ngirit siyong pati. Nakaintindi mga doon ni Kambikol na yung manay ni. Aray na hapon sa mga nakatutok mo niyan sa mga late tuners kan Radyo Ronda dyan sa Banwaan ni Nabuan takulman pa lang dyan ang mga nagantabay mga makusog pati ang monitor arabay-abay daan na sa indang amplifier lalo na dyan sa barangay San Antonio Ugbon. Pagkatapos dyan sa panting iyang kan Arani sa Paluyon, yan. Yan, dyan.
syempre pa pati ang tama ng mga taga-Suyan Bao, San Zamudio family, sa San Agustin, Sir Efren Caparles, Vicente Caparles, Diosdado Bigas, and Teodoro Simporoso. Salamat sa padalo sa pagkantabay. And sa bao pa manggranay kay Eda Flores, tsaka kay Rodrigo Oliveros. Yan. And siyempre pa kay ex-kagawad Chiducio Talagi na yaon man sa Santa Elena, Irigas City. Ako lang tama din, good afternoon. Ang pamilya ni Tata Ramon and Melanie Vargas. Maray na po, Tata Amon. Kumusta po sa tuyang monitor, makusog pa man? Kaya mo na pagpaluwayan yan. Nganing masakop na harong ni Pading Rocky. Ini pala kaya si Tata Amon, ninong ni Rocky Boy. Tama pa di. And siyempre pa sa Sernal family, sa Estribillo family, and siyempre pa sa Prades Dangkalan family. Itong pigsabi ko subago sa Barangay San Ramon pala, ito, Barangay San Ramon na buwa. Gamang kita mga parantabay pala dyan. Okay. Let me love you, promise. Let me kiss it on your cheek. Watch the people start a picture from your direction right after mine. Let me love you, promise. You don't know that I get you. Let's go find a way of something. My heart is bursting with love for you. If you rather ever tell you that there is the right to be. I'm a man, you're a woman. It's only human. You want to squeeze. Let me love you, got me deep. Just one dinner, just one day. Nada. Ay, dito na mo na nilalaglag. Baka patigbak na naman sa ampli. Atudan mo na lang ko, Lindia. Kisay ka salon. Ortanis, ano. Ya, kisay paso, tigtataran mo dyan ang makusudan ampli. Jakor. Alat, surat ko. Ano? San Jose. Ha? Ocampo Camsor. San Jose. Pangaraon. Sisay ngaran kayo ni? Jack Ocampo. Jack Ocampo, San Jose Pangaraon. Kabatihan ko ma. Alex Celeste. Ex Marin. Ano yung nga ba address?
Anong address? Antipolo. Antipolo yan. Antipolo. Yan. Okay, pare. Ayaw, parita. Balbalan ko. Okay. Si Sige, sabi mo man. Salamat. Okay. Okay, pare. Salamat. Okay.
bahala ka. Nag-iinit na. Uy, maray na pagkahapon pa lang happy listening. Kay ex-kapitan Jack Ocampo, nakatutok man nun yan sa tatuyang programa. Maray na hapon kay ex-kapitan Jack Ocampo kan San Jose Pangaraon, Nabwa, Camarines Sur. Almost na, sir. And of course, pabutan tama din mabang pagantabay si Sir Alex Celeste, and retired Philippine Navy Marines, and Antipolo Yang Nabwa, Camarines, sir. Sir, marahay na hapon and happy tagay. Happy hapon sa mga pag-iriba mo dyan. Sige. At yan, abangan ang satuyang mga porsyon. Ang pag-rumdom antes ang diklom. Igwa kita ngunyan nin mga barentang kunyan. Pagkatapos ang sampulong tugon, sabi ni Lola, para sa mga maaragom na. Siyempre pa ang original na sampulong tugon sa Parainaw. Tapos po yan, di lang mga kabayanan sa ballroom fiesta sa Radyo Ronda. Kung gadyan nin maantabayanan ka, maram ko na, maaraw. Mga iba dyan, taga naman yan sa Pulanggi. Anrabas. Joke lang pa rin. Yan po ang mga porsyon ng programa. Ha? Sige.
Pero mga tugang mabil, tagatan sa iba pa niya itong mga tugtugan. Iba pa niya itong mga sunata. Makalis lang po ang sa tuyang pagpapabistok, ang sa tuyang itasyon. Asin man ang sa tuyang mga hanap buhay. Ang pinaka-enok sa ringkunada. Puon kay to sa Godbunian. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At ang tabay pa manggari ka mo digdi sa kainot-inoteng estasyon ng radyo sa Rinconada asin sa siyudad ng Iriga. Ini po ang RPN DZKI Radyo Ronda 1332 sa Birikan kan sa Indo mga AM band. Miyembro kami sa KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras niya tumunyan imponto alas 5 ng pagkahapon. Ang oras na yan sa Indo ni Ma'am Monica Perique kan Limassol Cyprus. Siring man ni Madam Connie Peñaflor ang head kan LTO Iriga. Siring man kan Lucenia Electrical Supply. Owned and managed by Engineer Minileo Lucenia. Mabulta kami sa iba pa niya itong tugtugan. Makalis lang pwede. Konanhanap nindo, ikalidad asin magkatayo ng mga disenyo ng kubig. Sagot yan kan La Moda Atelier. Tama, mga amigo, sa La Moda Atelier, nag-aako sila ng mga malalain na pagtahi, arod kan gowns, formal wears, school uniforms, sportswear, and menswear, asin iba pa, kaya bisitahon ang La Moda Atelier. Basta tinahit sa La Moda, siguradong sunod ka sa uso ang La Moda Atelier. Pagsasadiri, asin pinagmamanihan ni Donabel Pili Tolentino, located at Nicoville Subdivision in front of Tennis Court, San Nicolas, Iriga City. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa milagro. Alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita nagahanap ni magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, mananauman niya po. Unpa kan 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, madalit sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Manuaan, Campili, Provincia ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. Ang Avega Funeral Services, una Coronaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Forinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services.
na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, New and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. New and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. New and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Macboning Construction Engineering, Macboning Construction Engineering and Supplies. Iwasinda, Cargamos, Tamayo, in hollow blocks, Baybay, Grava, Gravitas, Filler, Boulders, sa iba pang construction needs. Iguaman sindang pinaparentahan na mixer para sa karagdagan na impormasyon. Magdumansana sa Zone 2, National Highway, San Vicente, Baaw. Asinanapo ang manager na si John Lay Buya o ang may sarili si Engineer Bonifacio Buya o mga po sa telephone number na 05-4266-3364 at sa cellphone number 0915-962-3328. Macboning Construction Engineering, Macboning Construction Engineering and Supplies. Macboning Construction Engineering and Supplies is now open. Also available electrical and construction materials. Macboning Construction Engineering and Supplies. Aprobitsaran habang nag-aaral o busy si nanay. Pwede ka mong mag-snack o mag-lunch sa Wawa Kitchenette. Lutong bahay talaga na magugustuhan kan pamilya. Manlain-lain na mga menu ang mapagpipilian. Kaya tara na sa Wawa Kitchenette. Mapapawaw ka talaga. Ang Wawa Kitchenette pagsasaduri asin pinamamahalaan ni Mrs. Jean Piñones Pili. Makukuhaan sa indang location sa atubangan kan LTO San Isidro, Iriga City. Wawa Kitchenette. Kuya Chuck, for yellow pista. Well, mga tugang dagos-dagos na po kita kan ikaduang porsyon kan sa tuyang pagribanan ni sa laog ang programa. Kuya po sa kuyang dulot para sa baga ninong-ninang na nagpipreparar na kan sa ilang mga panregalo sa maabot na kapaskuhan. Kuya Christmas Chacha.
kan pasampol kan sa tuyang mga ninong-ninang para sa mga ina-anak. Agadon ta dagdagan ta pa din kadikitan mga sunatan yan para lalong ganahan ang mga kababayan niya kung nagandapa. Merry Christmas! Oy, oy, sa mga employer dyan, tamang-tama ha, mag-prepare naman kamo kan sa inyong mga bonus. Tanganing pag-abot kan December, dahil na kamo pagpara tulig saon kan sa inyong mga empleyado. Yan, tama ha. Ibigay nyo na ang aming Christmas bonus para may pambili na. Puro.
17 minutos na makalis ang alas 5 nin pagkahapon. Lolo, nakuka. May balita ko. Kunya nga ni, may balita. Ano? Kamong tuwa. Ang riribok nito ay anong balita yan? Baka naman salto o anong totoo daw yan? Ulo, tutong nga ni. Gusto mo gusto mo tangga. Mga balitang kunya. Bumundo ka kung ganon taka. Mga baretang kunyan. Totoo man o salto ang lagad ng nangyayari. Ay, kung ganon taka. Mga baretang kunyan. Totoo man o salto ang lagad ng nangyayari. Ay, kung ganon taka. Yes! Ang pagbabalik ang mga baretang kunyan. Ang mga baretang kunyan, atod man sa ido, kanlasang amuna. Makukuyan ang lasang amunad suyan Baaw, Barangay San Juan. Asin man ang mga baretang kunyan, pakonsuelo lang. Alagad kung nangyayari totoo man o salto, nata nangyayari. Asin gudyan sa detalyes na kita kan sa tuyang mga baretang kunyan. Sarong bistadong personalidad digdi sa syudad ni Iniga ang ngunyan nariribaraw asin
nalilibungan sa presente daina ini maintindihan kung ano ang gigibuhon matapos man na makatupar nin sarong chatmate na foreigner. Sigon sa mga parabotobot, ang sikat na personalidad, siyempre bistado huli man, ta siya miyembro kan mga bantog na apelyedo, partikular na digdi sa syudad ni Iriga. Kung sain ang sa iyang barangay, haranilang digdi sa San Nicolas asin barangay San Isidro. Basado pa man sa mga parabutubot, magpuundaakan matuparan ang sa iyang chatmate, terminang malibong ang sa iyang payo. Kung ano ang gigibuhon, kan sinasabing magayon-gayon na bantog na personalidad. Basado pa sa mga parabotobot, medyo dainangon yan maintindihan ang gigibon kung magtindog o magtukaw o maglakaw. Huli man kan kapurisawan kan sa iyang katsat na desidido sa iya. Mantang an sa iya palan kayang natupakan sarong professional na Briton. Susugpa sa mga investigasyon kan mga parabutubot, ang Briton nakachat sa rodaang engineer contractor na subuot mapagibonin mga tinampok sa Cebu. Ang makaturotreste ka, nagbalak ko ta na ang bistadong personalidad na idilit na ang sa iyang chatmate ta siya medyo daina mapakali. Alagad nagdesisyon na baingon na. Tagarong may talab na sa iya ang sa iyang ka-chatmate na engineer contractor na Breton. Basado pa sa mga chismosong parabutubot, garo ang obserbasyon subuot kang daraga o nagdudro daraga kuno na personalidad garo napundo ang pagkaastig kaini na dating garo urag-uragon. Ngunyan da garo tiklok tuhod ang sa iyang lakaw-lakaw. Huli naman sa pagkabalisa sa subuot ka-chatmate niyang engineer contractor. Napag-araman pa sa satuyang mga parabutubot na desidido naman daan Briton na bisitahon ang sa iyang chatmate digdi sa Pilipinas, partikularmente na digdi sa Iriga. Kung kaya dahil na anda o gaga ang taga-Irigang nagdudurog daragitay daraga nabalo. Ang sarupang pinag-ahandal kan sarong personalidad na sikat, taan sa iya palang na chatmate da inagsusuba na magdigdi sa Pilipinas. Malangani sa update kan sa tuyang parabutubot, garo maabot na nood sa airport ang engineer contractor na Briton. Kung
kaya day maraman kung matukaw matindog o malakaw ang sarong sikat na personalidad na taga-Iriga. Ang personalidad na sikat garudaraga kung pumorma madali nindong mabibisto ta permisyang nakapula naka-make up asin pirming busy sa trabaho sa barangay asin madali man nindong mabibisto an may ka-chatmate na engineer na kontraktor na Briton o taga-British o Britanya madali nindong mabibisto nangunyan garudaa namumuot na ang personalidad na sikat madali pa nindong mabibisto Oliman Tasya Balo pinsan kang sarong senador asin madali nindong mabibisto kung kamo nagdadangog sa radyo taan sa iyang urlay-ulay perming sa barangay ang personalidad na ngunyan natatakot na bisitahon kan Briton madali nang mabibisto kan sa iyang pangaran nagtatapos sa literang A asin man ang sa iyang apelyidong sikat nagtatapos man sa literang A kaya ang pagmati niya man yan nauno ka asin yan po ang satuyang mga baretang kunyan tiniripon kan mga malilikot na para butubot kan baretang kunyan alas 5:30 na nin pagkahapon sana nakuha nindo ang sa kuyang mga baretang kunyan Mga baretang kunyan, totoo man o saldo ang lagad ng nangyayari. Ay, kunyan yung
Sabi kang 9267, parang nakikilala ko ang tinutukoy mo, Charlie. Bala na ka mo. Baka makahanap man ka mong Brito.
Pagirumdom, antes ang diklom. Yes, madiklom na naman. Uy, si Baga sinampay. Baka day panindo pinagsisirong. Kumusta sa inyong mga preparasyon sa tuyang pamanggihan? Mga day pang panura. Abay, magkisi-kisi na po kita, mag-hiro-hiro na. Si Baga i-charge, katibad mag-brown out. Yan, day malingaw. So day mga load, baka day nagamot yan mapaloadan. O mag-load na ha. Ang haning matchak ninyo sa inyong mga chatmates. Para kung sakaling magbisita sa Pilipinas, di ka mo pag nervyoso. O yan, sampulong pagirumdom, antes ang diklom, ang sabi ni Lola sa Baga Soltero asin daraga. Enot na pagirumdom ni Lola. Magtrabaho, magtipon, tanganing may gagastoson sa pagpakasal o pagpatuyo. Ang ikadua, dai magbisyong yan trust na soltero. Nganing igwaganin pambayad sa bubunoon o panrikado. Asinan ikatulo, dai mag-ilusyon sa kalsada o sa teksana. Saka. Magpasyar sa harong nganing maaraman ang gawi kan daraga. Kaya kung yaon ka mo sa ibang nasyon, magpasyar sa Pinas. Nganing mahiling mo ang sa imong katsyan. Ani ka pa. Dai pagkontrahon ang magiging panugangan o panugangan. Lalo na kung ang sa imong target may mga aki na, dai pagkontrahan mga aki. Tanganing dai ka bukodon, ninwastari. Ang ikalima, ipahiling na ika magiging responsableng ina o ama. Dapat dai magpara pangiba-iba. Ano, Madam Ching? Tama ba? Ang ikaano, hanapon ang agumon na bakong para inom nin arak o nagtatambay sa ibang harong. Dapat dalagang Pilipina ha. Bakong ito mga alam na. Ang ikapito. Kapito, siguradohon na iguang trabahong magayon. Tanganing ang pamilya dai magutom. Ang ikawalo, piliyon ang bakong paribok o hugakon. Nganing di pagbasulan pag-abot kan panahon. Bago sa nang guwapo ko magayon, ha? Dapat may trabaho at kwarta. Asinan ni Kasyam. Dai ka mag-agom kan sobrang maimon, tanganing dai magparadakol ang populasyon. Kapag pirming maimon, abay gusto kan pirming yaon sa habayan. Asin ang ultimo pagramdaman, sabi ni Lola. Sa mga soltero asin daraga. Dahil tabi paglingawan, mga katukdoan kan makurang. Mag-adal, antes mag-agom. Siriman kan pagsapna, paglaba, pagkula, pagplansya, paglimpya sa harong. Tanganing ang kasal maging maugma, dakol ka pang tadik o tagay sa karigalo asin mga
sa tuyang pagirumdom antes andiklom ang sabi ni Lola. Uyamanan sa kuyang dulot para sa mga kababayan tang Bisaya. Alay Bioli, sapna na tabi. Hapon na, panggi na. Upod haakon kita, habay-bay magpahayahay, mamari kong magsinabya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita, kung wala na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hinukay, magtulang-tulangay, magkiling-kitikay, kapuno isin kalipay, ngan akong kanuhon na magpakasal na kita, ikaw ako, pamilya na ako magmalipayo. Upod hakon giday, habay-bay magpahayahay, mamari ko magsinabi ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita, kung wala na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hinukay, magtulang-tulangay, magkiling-kitikay, kapuno isin kalipay. Upod hakon giday, habay-bay magpapayahay, mamari ko magsinabi ay maglanat-lanatay. Saglit diday, upod hakon nagtuha. Bye-bye. Ayos ay, garo man sa na fiesta. Masayaw ako day, Sayaw lang sa uban, ikaw may gusto ko. nganong ako nga ana may uban. Magsayaw yun taday, Nilagi ko kayo wa ako'y gusto, irog-irog, kung sa hirog, irog-irog ang tangarik jutay. Pahalukar ko day, halok lang sa uban. ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Maghalok yun taday, Nilagi ko kayo wa ako'y gusto, irog-irog, kung sa hirog, irog-irog ang tangarik jutay. Kaminto, kahit mo musayaw day, murag ka, umhanlulukay day. kanimo, wa lagi ko'y gusto, kay kanang imong sinayawan, pinaraan. Kanindot, kahit mo musayaw day, murag ka, umhanlulukay day. Kanimo, wa lagi ko'y gusto, kay kanang imong sinayawan, pinunsihan. Masayaw ako day, Sayaw lang sa uban, ikaw may gusto ko. nganong ako
Sa Radyo Ronda, masaya. May walang mensahe. Yes, 10 minutos antes mag-alas 6. Laglaga na! Paabot ang taon nanin na magaya-gayang pagantabay ang pamayokan laglagan sa ringkunada. Exponum Barangay Doroteo Lozano alias Galgan. Gunyan sa satuyan ng mga ilalaglag ringkunada. Maray na hapon. Sa baga nakantabay dyan sa Banwaanin Bato, Camarines-Sur. Kumusta kiatan Argarin alias Galo-Galo, Bombriñas alias Uniform. Kumusta kinana Kuring Bilyoso alias Duyan, ki alias Itlog alias Bakya, alias Antena alias Tapayas, alias Kareta. Kumusta man ki alias para tatalong alias para palad alias para bulong. Ki alias tipok-tipok alias kugos alias dos. Ki alias sinapot alias dilimon alias ulbot. Kumusta ki alias buyod? Ki alias burirawan bangkang baye alias alas 7. Laglag ka. Kumusta ki alias pinangat alias kalamay alias mimi? Ki alias I love you alias paputo? Ki alias saro? Kumusta man da ki alias takbab alias ignit alias suka alias suwi? Ki alias tinuktok alias upat alias babona alias kalabasa. Kumusta man da Jan ki alias tikbas? Ki alias kadapi alias korumbot alias pinangat? Kumusta ki alias atoli alias bawang alias lubot alias gasi? Ki alias duyan alias kurub-kutob alias arakaak? Kumusta man da ki alias baduya alias kolorom alias tambal alias gatas alias ama? Laglagan pa. Ki alias patok alias patanog alias napolis? Ki alias malas alias fire alias payong alias boyon? Ki alias kamatis alias ilod-ilod alias sakal alias ugot? Ki alias partira alias pautang alias daon alias karton alias pulinas alias inulas? Kumusta man ki alias dokdok alias karam-karam? Kiboy kitid kiboy kulit alias basa? Kumusta man da ki alias kagilid alias sagalwa alias kalson? Asin ang ultimong ilalaglag ta. So yan na buwan. Kumusta man da ki alias mata alias ipit-ipit alias hanap alias puyo alias kiti-kiti? Kumusta man da dyan? Habong pangaranan kundi laglag ka man alias ignit?
Ayaw pangalanan, kundi laglag man. Kumusta na sa nadadya? Sabi ni Pading Rocky. Si Manoy Leonard, Doming Stanlio, and Nard Velasco. Asin iyan po ang satuyang laglagan portion o yaman ang satuyang sampulong tugon sa parainom. Ang sampulong tugon ba kung padamog o pakonsensya? Pakonsuelo lang tabi ni sa barkada, bawal basahon kung may problema ka. Asin uyaan enot na tugon sa parainom. Dai mag-inom na daing laog ang tulak o gutom. Ang ikadawang tugon. Dai mag-inom na daing pulutan. Asin ang ikatulo. Dai magpara diskusyon sa pig-iinuman. Tanganing dai ka malamuyuan. Asin ang ikapat. Ang pulutan bakong panira. Tabako ka man sa pangpiknikan. Asinan panlimang tugon. Dai maghungko sa lamesa na pig-iinuman. Magpulik ka ta may harong ka. Ang ikaanom na tugon. Dai pagparahaloyon ang baso sa kamot tadakol ang naghahalag. Ang ikapito. Ang tagay sa baso na inanggat ipagtada o magtada o ipag-ula tamahal anara. Asin ang ikawalo. Kung maburat, gumilid ka. Dahil nanggad magpabulos kan nga nagarugripo ta masupog sa bisita. Ang ikasyam na tugon. Dahil ka sana magparainom kundi magpainom ka man. Asin ang ultimong tugon. Bago mag-inom, magpaaram sa agom. Tanganing de pagsusugon, magtadanin panlakaw. Tanganing bakong pasuray-suray. Asin iyan na po ang kanteliponan kan sa tuyang mga porsyon sa laugan programa. At kahiriban kita poon alas 4 sundong alas 6 din pagkabanggi. Maparam na po kami sa laugan programa. Sa pangarakan sa tuyang mga texters, sa mga listeners, dawa po na nag-text kami, nagpapasalamat sa Indo. Sa mga nagantabay ganyan, siriman sa pangarakan sa tuyang nakatawang naman sa transmitter side, Jameson T. Oco, Alman Tony Saison, Tikiman sa studio kan CNN Philippines and RPN DCKI, Information Rodel Cesar, technical side Marco Pina, ang lalaking pirming pagal. Sa pangalan ni Station Manager Melvin Barayoga ang kapitan, ako man si Karondang Charlie Buena Obra po lamang nagsasabing bye-bye. Maging inspirasyon man lugod po kita sa iba. Ang pinaka-enot
sa rinconada. Puon kay to sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baleta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Imina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. We come now to end another day of broadcasting activities. You have been tuned to